To na saan ni? Pork stick. Guys. Waday. Guys, oh. Yung luto nga pork stick. Ako yung nagluto ani guys. Sudan panihapon. Ipatulit ni mo. Pork stick. Nila mo nga paghihinga nga. Guys, oh. Saan karawon guys? Ba? So guys, luto na ako ni siya. Hinaw na kaday? Sigo pa ka ng hinaw. Pangunaw sa huy. Huy, pangunaw ato ka. Tupas na ka. Pangunaw. Okay. Manihapon namin guys. Ano sa? Hapon. Karong. Sure. Di na, manihapon na. Ngayon, pilonon guys. Oh. Pilonon. Di na. Sa'yo na mo. Oh. Okay, sudah na mo guys. Oh. So guys. Habang onions darating. Uy, ako na! Ay, na may ice siguro diha. Ay, 155 na isang. Oh. Napamamalan ko 50. Napitol 50. Nagkaon na na, mukingkit yan. So ha. Na siya yang at tunay na kuan. Mang, alin na, Mang? Nakauna ka ikaw, bahinan, dali nga. Mau. No. Ya kung katagaan na ito. Ano pa na? Yan man. No. Yan sa imo. Tilokon ni mo? Yan sa imo. Ayaw! Ano ni? Ano lang? Mamang, nang. Ano? Ito na. Crazy ano. Ay, nabutikod. Ha? Ayaw. Ano? Yan naman na. Ano sa digit? Kapit-kapit Yan din. Hawak ang kamera. Diyan giuna na. Bigyan ka pa niya. Hindi mo kayo ba? Hindi na. Kaya lang na, mami, nagbago. Ba, Sophia, ha? Sa mundo ka dana. Ay, mag-ihoto mo. Ibaw. Ay, free mo. Imalimit na mo. Ha? Sabi ko, may abri.
Ikaw pa na pilit. Abrisan? Ano, kita? Tindahan? Ha? Way abres? Ano, mga karinderya ba? Galing na ang gayeng ako. Masalan! Pero lagi mo ikahoy, Noy. Muray ko kalinturahon, ngahoy. Nahamay ka sa baba, suot ipukas kabugag. Ano na? Gabiin na ha. Gabiin na. Gabiin na. Ano na, Japon? Ayam. Ayam. Ganti ko ba na? Ano nilit? Ano? Bayaan ako mo. Ingon lagi inay ni ko an. Kuya, babayaan na. Babayaan na. Ilang puman pa niya buwan mo po. Babayaan na naman po laki. Na maglaki, gito-gito, bigong ang hi. Sumapol nga. Banani. Okay. Kaya magkakaroon ako punta. Kailangan ako. Samot. Tagaan nagka. Pagkain mo. Pagkaon na na sa piya. Ano pagkain ko? Ikaw, Dete? Handa na. Meron. Pagkaon na. Lagi ba magsudan ha? Ay. Anong pinasay? Anong picture na natin? Tingay, mahinay ka. Sinasayros, bantay ka. Saba, kaya kadakaon na. Paon lang yung kakaon. Ang baba niya tayo, ano, padlak ko. Tugulat ko sa giugma ha. Ano ni ang pare na naman sa ito? Umay ng talong, manamunga. Magdal. Hindi ba? Narbe na na. Nemit. Nagapon. Ano mo gabi? Sayros. Black mo mo. Kaya itong batong net eh, balik. Balik. Pero Ryan. Ha? Duwain na po kay Sophia mo ha. Ha. Sumbong na na sa sila. Banto ka kay Abre ka ulay na pupis na tubig solo. Kuan po, itong kamutiklaw. Tarang kalida. Karang kita nang dasuan, dito. Pag imbinto mo sa maligo adlaw.Ugay, yung daw, yung slime rin. Tiwasta. Dali yan. Tuta lagi tadi dapat tayo. Lagi tadi madam. Tahu mah. Tayo buka. Wag mo ba sila tanawon mo to. Ako dari pon makon.
Baka ka ang nagpuan. Kaya nga ito lalak naman sa hangin. Wow. Ikaw ko na niya, pagbasa ang tubig, ugma, sa mga tubig. Kaya lang magsuot. Juga niya, masabon. Iba din mo na, di ba? Laban naman. Okay ka ron. Okay ka na. Ano yung grupo sa iyo? Ilang natin. Kuhaan. Kuhaan, sabi niya bang nakuhaan ba? Nabapit mo. Pero lagot ko. Nilayas na imong anak nita. Sa malay ka nila. Asa naman sila ng Pahirin na yan. Asa na sa kanya pa doon. Balik na sa kanya sa buong. Ang sabit anak ko. Kulong. Kulong. Abot lang ko sa buwanga. Ano mo kabitang mo yung pulong ba? Sa buwag na peninsula. Daw. Kasi ganito yung pangkit. Kaya mo. Mabuwang gagas makulang. Nakaslood yan ang natin. Saba, sal. Birthday mo kang baga ko na. After jowa, kuhaan, sa laki. Kumbalo. Kuhaan. Nabihin. Napagod, ano? Yan, tumakas lang siya. Babuan na. Wala ba ito asin na? Bang, chat mas. Sabihin niya, asan daw sila. Sa group chat ba? Mga ito, nagchat sila, asan nila. Hindi na paminaw. Day, last kamay. Hoy, gasim kiyanan. Kailas naman. Yun. Last kamay, day. Kamay. Wala. Kungit ka, kumbagan ka na rin. Baday ha. Hoy. Nama ko ah, nasa kakirabi ah. Noon sa nagpudad mamang. Kaya mo baka may ito ano nagita yan. Mo ko mag-ibig sa dilay. Mama na atin. Tama na, hoy. Ayun, dadakan. Tama na. Oh, napalin mo na atin bago Ako po, Abi. Kumakapit ang kapapal. Kumakapit ang kapapal. Kuha niya ako. Pwede na to ice. Pinunaghugas.
Yes, bisa na. Yun, mag-ayos niya, mga sila. Buta. Ayos niya. Pwede ganyan. Ayun. Sa una kay Napagag na naman ka na. Ayun, guys. Ituktok ko na sa ringan lang. Ayun, bantayan. Ate, ganito yung lugmukol. sa una kay magkamang matay. Nakalay. Bakit ka mo daw? Ngaway mo buko. Diyan. Alok bakit ka mo daw? Babang. Ini masih netas ya. Mista ko yun na yun. Puhon. Oh! Iba niya papa. Ito mo na silang hindi na. Ganit. Gay. Albert fight ba? Tawa ko to. Nausok. Ay, mama, mo ba nitong kasi ay balong-albo. Kaya na, yung albo daw na. Ay, Kalbusta ba? Kain ng limapang ko no. Hindi mamawa matulog na mo para libot. Pagkakain ko lang sa kapatili. Katawa nila ng kailangan. Ayun ko ba? Lumabot sa pagulong. wala. Babagdan kita yung hilang pagkahan. Mana mo ikaw, hoy. Silos isa o. Gamay na doon. Pahilis ko galing. Buntag na po natutupon itong saging dyan. Duha to kamulig. Oo, man gani. Taktiya o. Uy, kanang mo ba yung luwa? Isunod sa ubang kung baka ko anong kaingan na. Ano na. Tidak doon nga nangaling utok kapin. Diyan ulit ang nasinto kay Nuibi. Wako. At kontiga. So, yan yung nag-sipin na naman. Tawan sa maligyan. Sila ko napupunod na. Naiikat ng kalas. Isa na naman ko nito ay kapilian. Hindi na naman tayo. Isang tao ba? Matanong. Tuan. Agman. Alay pa yung makapalitan. Oh, bye! Pero matapas na pang mat ko ba? Ang salamat. Silos ko. Teka, ako na nagtiil. Nakabuok ka. Ang sawon, silotan. Aw. Hindi naman nakahurot. Ang na. Lukok. Ay, malamit ay. Sabi ka ay. Sakto na na. Butindog ko dito kay ibukbuk na po ang tasa. Halak na. Bahala ka sa buhay mo. Inumin mo yan. Hindi ko palagi. Di, pag-ilisan niyo na. Deka, pumunang ko. Kay takto na. Muna magbuti-buti. Nung kamo kita dahil. Munaw. Yung pantit mo. Pinagkilis ko ba ganito? Ay, ay, bakit yun? Ayan na yun. Ano nga po? Agaya, tagpumalit siya. Away, mani. Uy, mani. Uy, mani. Uy, mani. Uy, mani.
Hawak mo ang beach. Hawak mo ang beach. Dubai beach pa pa. Ano? Hindi, kuha ko din mo. Sirati sa nagsabi, kaya hindi kayong tubig ari dyan kung sa makadiha. Iko, o. Sukar ko gigamit ah. Hinay ari. Hawak mo. Big ka na. Banak ko na ulit ko. Banak. Eh. Mga sila. Ilang banak ay bilang na.
Nasi lang ako. Sapa. Matapos ang mahaba at masusing paglilitis at madinig ang magkabilang panig, napatunayan ang hukumang ito na ang nasasakdal na si Teniente Jack Budines ay nagkasala ng drug trafficking. Siya'y pinapatawan ng parusang habang buhay na pagkakabilanggo at pinagpapayad ng danyos na nagkakahalaga ng 30,000 piso. So ordered. Guys, sumanak hugas. Bye-bye.